po mga kwela at another reaction video na naman, no? So, reaction video na naman tayo dito sa bangayan ng mga Kalingap Reactor at binabanatan na nila lahat ngayon si Sir July Paunil at si Sir RP Max Vlog. So, sino nga dapat ang sisihin dito? So, ito, may re-reactionan tayong video dito at magbigay tayo ng komento. At sa mga nagsasabi na bawal reaction na ng mga Kalingap or Kalingap community, hindi po totoo yan. Wala po sa batas yan. No? Lahat po nang nandito sa social media, pwede pong i-content. Wala hong magbabawal niyan. So, ito gusto ko i-content ko. So, ayan. Pakinggan natin itong isang reactor. Hindi ko na anin kung anong pangalan ito. Basta alam nyo na kung anong pangalan ito. So, pakinggan natin yung mga sasabihin niya. At ito ay patama kay Sir July Paunil. Alright? Sakali na may reactor na magkamali, Unicap or Kalingap, ay kausapin ito sa hot seat. Yun po yung rules natin, rules number 3. No? So, rules pala ng Kalingap kapag may mga nagagawang pagkakamali, o halimbawa, pambubudol, o katulad nung kay Sangkay na panguhut-hut sa OFW, dapat pala wag ilalabas at pag-usapan lang sa GC. Aba, malupit to malupit na rules to Kakaibang rules nyo to Kakaibang rules nyo to Iba talaga kayo Ay, alam nyo, natatawa lang talaga ako ngayon, no? Sinisisi nila si Sir July Paunil. Wala namang masamang ginawa yung tao. Nag-blind item lang. Kaso, ayun na nga lang. Ay, ang masama dito, yung feedback. Ang feedback dito ay napunta doon sa mga reactor na may mga issue talaga or may mga nakatagong lihim. Yung mga reactor kagaya ni Sangkay, no, si Bayot na ayun nga na may nakatatak ng issue sa pangalan niya. So siya talaga ang unang napuntirya dito at yung iba medyo nahaging-hagingan lang. Ang pinagtataka ko lang, bakit yung ibang reactor ay nasasaktan na kahit wala naman talaga silang ginawang kasalanan? O baka meron naman talaga at hindi lang natin nalalaman. Okay? So tuloy natin ang pag-reaction. Okay, so mga Kalingap, yun sa Kalingap. So, Tagal? yun nga, ang tanong sino, kasi hindi nga nila rin name kung sino yun, basta lalaki ito. No? Siguro itong reactor na ito, Lalaki at babae yun Para sa ano kasi sabi niya, lalaki daw. Lalaki at babae. Okay? mayaman na ito. Mayaman na siguro ito kasi malaki na ang nagbudol nito. No? So, sana huwag kong sintihin at tanggalin na ito sa Kalingap. Kung nabigyan mo second chance, paano na lang kung makapambudol ulit ito? Wait lang. May sumagi sa tenga ko na hindi ka aya-aya. At siguro narinig nyo rin yan. Kapag may ginawa daw mali, dapat tanggalin na sa community at baka daw gawin ulit. Ang tanong ko lang, bakit hindi nyo tinanggal si Sangkay nung nanghut-hut siya ng OFW na may sakit na kanser? Bakit? Ayun ang tanong ko, bakit hindi nyo tinanggal si Sangkay Lods TV nung gumawa siya ng katarantaduhan? Although, sige, sabihin na natin na nabayaran niya na, no? Pero, gumawa pa rin siya ng katarantaduhan at ika mo nga, bawal yun sa rules nyo. Isang malaking katanungan, bakit hindi nyo tinanggal si Sangkay Lods? Bakit hanggang ngayon, leader nyo pa rin siya? Ba't hanggang ngayon, sunod-sunuran pa rin kayo sa kanya? Kasi, ayoko muna sabihin, okay? Tuloy natin. Sponsors, di ba? Kasi hindi natin lang baka matagal na niyang ginawa ito, no? Ginamit ang Kalingap para lang makapambudol. Alam niyo naman. Yung ginawa ni Sangkay, parang ganito rin yung sinasabi mo, ginamit niya rin yung Kalingap doon. Kasi alam mo bakit? Unang-una, siguro hindi siya papahiramin or hindi siya bibigyan ng pera nung babae, nung mga nahutot niya. Ilan yan? 2 ata o mahigit pa. Meron pa nga atang nakatago Pero soon, lalabas din yan.
Hindi siya siguro mapapautang o mabibigyan ng pera kung hindi dahil sa Kalingap, dahil kilala siyang reactor at leader ng Kalingap. So kaya siya pinahiram, di ba? So ganun din yun, yung sinasabi mo. Binalik ko lang sa'yo. Bilang isang kalingap, pag kalingap ka, marami talagang lalapit niyan para mag-offer sa'yo. Buti na lang sa akin, wala akong sponsors ni isa. Ba? Kapag Kalingap ka, marami talagang lalapit sa'yo. O edi tama nga yung sinabi ko kay Sangkay. O di ba? O di ba? Tama nga ako doon sa sinabi ko kay Sangkay. Ay nako, game. Buti na lang wala. Sabihin ko lang, Golden Heart Team, pero hindi naman lahat na nagbibigay, hindi na active yung iba, no? Ang active lang lagi sa... Wait lang. Sabi mo wala kang sponsor, pero meron lang na Golden Heart. Sabi mo wala kang sponsor, pero meron lang. Eh, anong tawag mo sa kanila? Hindi ba sila sponsor? Ha? Hindi ba sila sponsor? Sponsor sila. Ano yun? Bakit? Akala ba naman to? Wala daw silang sponsor. Wala daw siyang sponsor. Pero meron lang Golden Heart. Ang malupit. At sakit na paka ko sa inyo, okay? Amin, si Bayuna TV, si EG, si Gerald's TV, yung active na nagbibigay. Then, Active na nagbibigay, active na nagbibigay. Ibig sabihin, may sponsor ka pa rin. Kaloka. Ay, wala daw, buti daw siya, walang sponsor. So, anong tawag mo sa kanila? Nagbibigay sila sa'yo. Multiple choice, ano? Letter A, kawang gawa. Letter B, kusang bigay. Letter C, humingi ka. Or letter D, none of the above. Malapit tong mga talaga to. Ay, okay, game. may bago, si Sis Official Vlogs, no? Sila yung Samsung, One TV, mga baguhan yan sila. So, hindi din naman buwan-buwan kami nag-aambagan kasi hindi naman anytime may pera kami paambag, ano? So, hindi buwan-buwan. And actually, bago lang ulit binuksan itong Golden Heart Team simula nung pinalik ni Kuya ang Karipa, ano? So, ayun nga, manalikong kami kaya lang maliit pa, no? Nawala ba ka, Repa? Hindi naman nawala. Sinabi lang na nawala, pero nandiyan pa rin kayo. Hindi naman nawala yan, ha? Paano nawala yan? Paano wala ako natatandaan, okay? Hindi pa nga nakaabot ng 10K, eh, no? So, ayun, hintayin ko pa yung iba na magpadala bago ko i-forward yung Ba, malaking bagay na yun. Huwag mong nila lang kung hindi aabot ng 10K. Malaking bagay na yung pera na sponsor na yun. Yun lang. No, buti na lang, wala akong sarili mga sponsors. Kasi may ibang Posible yun, posible. Kakasabi mo lang, di ba? Na kapag isa kang kalingap ay may lalapit at lalapit sa'yo. Common sense. Ay, ba't ba yan ang napili nyo mag-content reactor? Pero di kayo marunong. Okay, game. ito yata dyan na may mga sponsors sila. No? Sana, Nagparinig ako. Sponsoran nyo naman daw to. Hindi lang lagi kayo kay Sangkay, kay Bopil, kay Sel. na siya doon ng budol. No? Kaya nagsasangkay, hindi naman siya affected eh. Tawa lang siya ng tao sa GC kasi hindi naman doon niya ginawa yun. No? Lahat naman ng nagbibigay sa kanya, inilaan talaga niya doon kung sino yung gusto niyang tulungan. No? Bago nga lang yan siya nag-vlog yan, nabigyan ng tulong. So, hindi naman siguro siya. Kaya lang, bakit kaya naisip nila sa Sangkay kaagad? Meron din doon, dito. Hindi niyo mapipigilan ng utak ng mga viewers nyo, lalo na yung mga basher nyo at basher ni Sangkay, na kung siya yung ituturo ng mga viewers. Kasi unang-una, siya nga lang yung may history ginawa ng panguhutot ng pera o pangbubudol ng pera sa OFW na may cancer at higit sa lahat, natulpo pa. So, hanggang mamatay na siguro, na hanggang mawala na tayo dito sa mundo,
yung video ay nandun pa rin yun sa channel ni Sir Rapi Tulfo. So, wala kayong magagawa doon kundi tanggapin. At kung wala naman kayong ginawang masama, bakit kayo react ng react, di ba? Mindset ba? Tumawa din. Tumawa. Kung sino ito, no? Tumawa din siya. And sana kinausap lang sa private. Kasi nasa rules naman natin yan. Na kung sakali mang may reactor na magkamali, unicap or kalingap, ay kausapin ito sa hot seat. Yun po yung rules natin, rules number 3. No? Kausapin sa hot seat at tanggalin, di ba? Sabi mo. Ba't di nyo nga tinanggal si Sangkay? Ilang beses ko na inulit-ulit sa inyo yan. No? Inyong gusto, yan pala yung rules nyo ba't ayaw nyo tanggalin yung tao? May ginawang katarantaduan, tas dala-dala nyo yung pangalan ng Kalingap. Bakit hindi nyo tinatanggal? Anong nangyari? Anong meron? Bakit ganon, di ba? Ewan ko, baka palakasan. Okay, game. Sa bagay, ginawa lang doon nila ito para ma-aware yung iba, no? For awareness, para hindi daw gawin ng iba din. So yung ginawa nila Sir July, hindi naman sa ito kasi napakaganda rin nung ginawa ni Sir July. Tama nga naman yung awareness sa mga sponsor na baka nga sakaling maloko ulit kasi ilang beses na may issue dyan sa Kalingap na may mga tao dyan na nang loko ng sponsor. Oo, hanggang sa binaton nyo na nga lang sa akin Ay. So nauna si Sangkay, 'di ba? Merong ginawa 'yan. So yung ginawa nila Sir July at RP Max Vlog, dapat pasalamat pa nga kayo doon ay hindi nila pinapangalanan. No, kasi once na pinangalanan nila 'yan at yung mga pinagtatanggol nyo ngayon, siya pala yan, baka magulantang kayo at parang mapalunok na lang kayo ng masak. Kahit wala kayong nilulunok, parang may bumabara pa rin sa lalamunan nyo. No, kasi syempre pinagtanggol mo tapos magulat ka, siya pala yan. Kasi sa Kalingap kasi, bukod po ang Kalingap advisor, yan, marami ho yun sila, at bukod din po ang Kalingap reactor. So pagkakaalam ko dyan, si Sir July is wala ho yan sa GC ng reactor. Di ko lang alam, di ko sure. Pero sure ako na nasa GC ng advisor yan. So ganitong mangyayari, ba't nyo sinisisi si Sir July sa nangyari? Sa ginawa niyang content, hindi nyo ba naisip na baka utos din yan ni Kuya Bal Santos Matubang? Hindi nyo ba naiisip na dapat sisihin nyo si Kuya Bal? Siya alalahanin nyo, siya leader. Sa kanya magmumula lahat ng mangyayari sa grupo nyo kung ano yung gagawin. So si Sir July, alangan naman, hindi naman hubastos na tao yan, nakasama ko na rin yan at may kita naman natin, hindi naman hubastos na tao yan na para maglabas yan ng ganyan na hindi yan nagpapaalam kay Kuya Bal. Nagpapaalam at magpapaalam pa rin yan, tandaan yan. So gito na nga, bakit yung sinisisi si Sir July? Ba't ayaw yung sisisihin si Kuya Bal? Kasi baka matanggal kayo sa Kalingap. Di ba? Matatanggal talaga kayo sa Kalingap kapag once na na nangyari ang ganyan na si Kuya Bal ang sisihin nyo. O kaya ngayon pinupuntirian nyo si Sir July. Si Sir July po is nagtatanong muna yan lahat ng mga nangyayari sa Kalingap. Tinatanong muna lahat yung kay Kuya Bal. Alangan naman siya leader niyan. O parang binastos mo na yung leader nyo kapag naglabas ka ng isang ganyan na pwedeng maging issue na hindi pinapaalam kay Kuya Bal. Malalaman at malalaman niya dapat yan. So itong mga karepa, binabanatan si Sir July Paunil at si RP Max Vlog. Kasi nga, hindi nila kayo banatan si Kuya Bal. Baka matanggal sila, wala sila revenue. Sige, paktay ang kabuhayan. Di ba? Paktay ang kabuhayan dyan. Mga priso ka. Lahat. Kung babanatan nyo si Kuya Bal. Pero bakit hindi niya babanatan? Si Sir July ang pinupuntirya nyo. Totoo sa inyong, may isa akong napanood na isang reactor na ang pinupunto niya dun sa sinasabi niya ay si Kuya Bal. Pero ang pinapangalanan niya ay si Sir July. Kasi nga, hindi niya pwedeng madirect si Kuya Bal. Tanggal siya Patatanggal siya pag inaway niya si Kuya Bal. Pag sinisi niya na bakit pinayagan mo si July Paunel na ilabas yung ganyan? Bakit pinayagan mo? Hindi ba nagpaalam sa yan? Kalukuhan yun pag hindi nagpaalam si Sir July. Di ba?
O kayo mga ano, hindi ako nakikisaw ako dito, no? Pero wala akong intensyon na pag-away-awayin sila. Ang akin to, tama lang yung mali. Ang mali kasi sa mga reactor, sinisisi nila si Kuya July. Ay si Kuya July, sumusunod lang din naman ng utos yan. Hindi naman, so ngayon si July Paunil na pala ang leader ng Kalingap. Hindi na, at ang advisor ni Sir July ay si Kuya Bal at si RP Max Vlog. Ayun ba yung gusto nyo yung mangyari? Ayun ba yung gusto nyo ipalabas? Na si Sir July Paunil ay siya na pala ang leader ng Kalingap ngayon. Hindi na yung tag dito, hindi na yung si Kuya Bal. Ganun ba? Huwag nga kami lokohin nyo. Lokohin nyo yung mga nena nyo. Alam nyo, yung ibang sinasabi nyo rito, may logic to. Panama din niyang Kuya Bal, pero si Kuya July Paunil lang ang sinasabihan nyo. Kasi nga, hindi niya marekta si Kuya Bal. Alam niyang tatanggalin niya kayo. Sira ang kabuhayan. Past lang. Di ba? Oh, real talk, di ba? Totoo, kahit kayo, comment nyo dyan kung nagkakamali ako sa sinasabi ko. Totoo, maglalabas si Sir July. Alam na ni Sir July na magkakagulo yan. Malalaman ni Sir July na maraming magiging haka-haka yung mga tao, no, dyan sa ilalabas nilang content or issue na yan, na blind item na yan. So, pinaalam muna nung dalawa yan kay Kuya Bal. O Kuya Bal, maglalabas kami ng ganito. May nalaman kasi kami na isa sa arepa ay nambubudol ng pera. No? Nambubudol ng pera na dapat mapunta sa'yo, mapunta sa tinutulungan mo, nangyayari, inaharang nila at sila mismo na ikinabag dun sa pera na yun. So, anong sasabihin ni Kuya Bal? Sige, okay lang. So, wala ibang dito dapat sisihin si Kuya Bal. Kasi siya yung leader Siya yung maglalabas, siya yung magbabawal at magpapahinto ng mga ganyan. Siya dapat yung magde-declare. Siya ang nagde-declare, hindi si July. No, parang kanang kamay lang yun si July. Ang leader, parang ulo lang yan. Bal Santos Matubang, July Paunil, RP Max Vlog. O tapos karepa yung mga katawan. O diba, ganun. Hindi, ano lang pala yan, kuko. O mga kuko lang pala yan. Ganun kasi yun. Hindi yung puro kayo dapat pinag-usapan sa GC. So pinatunayan nyo lang na kapag may ginagawang kasalanan, tinotolerate nyo pala yung kapwa nyo Kalingap Reactor. Ganun pala yung ibig nyo sabihin. Na kailangan wag ilabas sa social media, kailangan pag-usapan. Kung may ginawa palang katarantaduan, papatawarin nyo. O kakasabi mo lang dito na hindi na dapat binibigyan ng second chance. Also, sa tinagal-tagal na maraming issue na nangyari sa Kalingap, may mga iilan na mga sponsor na na-issuehan ng ganito, Kalingap Reactor, na na-issuehan ng katulad nito. Katulad ni Sangkay, ba't nandiyan pa rin si Sangkay? Di ba, kakasabi mo lang, hindi dapat bigyan ng second chance. Ano nangyari? Nangyari! Nga. Nga. Di ba? Alam niyo minsan kasi, ang pagiging reactor, pagiging content creator, pagiging tawag dito, yung pag-a-analyze ng isang katulad nito, kailangan ginagamitan talaga ng sandamukal na utak. Hindi lang puro bunganga, no? Kailangan may bigay ka na proof sa mga tao at mapapaniwala mo talaga sila na tama yung sinasabi mo. Hindi ka lang yung babase lang na, hindi ka magiging one-sided kasi reactor ka. Hindi ka defender. Eto, hindi naman reactor tong mga to. Dapat do Kalingap defender, hindi Kalingap reactor. Ang reactor, July Paunil, RP Max, kasi sila neutral sa lahat, no? Pero para sa akin, ang kinagandahan lang kay Sir July, wala akong nakita or napanood sa kanya na nambalahura siya. Katulad nito mga Kalingap reactor na iba na mahilig mambalahura ng mga tao kahit hindi naman social media o wala naman sa social media. Hindi porket tinulungan ni Kuya Bal, pwede na yun. Kasi sabihin nyo, baka idahilan nyo sa akin, nasa social media yung tao, tinulungan ni Kuya Bal. Hindi yun yung pinupunto ko, huwag kayong tanga. So, game. Haba ng sinabi ko. Noon pa naman yan may issue din. Kaya lang, itong
kinausap namin. Kinausap ng mga officers, si Sangkay, si Tindoy, at ang kumuusap ko si Pirat ko. Oh. Noon pa pala may nangyari ng ganyan, hinayaan nyo pa rin. Akala ko ba hindi na bibigyan ng second chance? Bakit hinayaan nyo na manatili pa rin yan sa community ng Kalingap kung gusto nyo ng walang mangyaring ganyang issue? O sino sisihin? Di kayo din. Tanga nyo. Ay, game. Nag-Zoom meeting kami doon kung anong dapat gawin sa reactor na ito. Wow, Zoom meeting. Nalalaman namin na ng budol. Okay? So, Malay nyo, yung sinasabi mo ngayon na ng budol noon, sila, ano yan, Sel, tsaka si Banat Bagsik talaga. Tapos ngayon ko lang nailabas yung issue nila. Okay? Sabi ko, Will, natatatang salita para banatan niya yung reactor na yun. Pinigilan lang namin. Ba? Kasi, nasa rules kasi, na kung may magkamaliman, huwag i-live, huwag i-content. Oh, wag i-live, wag i-con. Ba't binabanatan nyo sila Sir July ngayon? Akala ko ba nasa rules? Wait, di ba? Ayoko nang tapusin yung video. Pero, di ba nasa rules? Kakasabi nyo lang na nasa rules na bawal banatan ng kapwa Kalingap reactor. Kasi nasa rules. Ba't binabanatan nyo sila Sir July RP Max ngayon? Ay, ano nangyari? Ang gulo ng paliwanag mo. Ba't gano'n? Ano nangyari? Ba't ang gulo ng paliwanag mo, ate? Ba't ang gulo ng paliwanag dito? Kakasabi mo lang na bawal banatan ng kapwa reactor Kalingap ang isang reactor ng Kalingap. So, si Kuya July, kahit pinaka-admin, isa sa mga pinaka-admin niyan, Kalingap reactor pa rin ang tawag dyan. So, bakit nyo binabanatan si Sir July? Dahil, Sir July at RP Max Vlog, dahil nilabas niya o naglabas siya ng blind item at nasa pool kayong lahat. So, hindi niya nakasalanan yun. Ang kasalanan, sisihin nyo yung viewers. Maraming mapanghusgang viewers. Hindi si Sir July. Wala naman siya nilagay dyan na ang ng budol ay nag-uumpisa sa pangalan letter S, letter C, letter B, double B, letter N, di ba? Wala naman siyang ganon. Oh. Bakit nanggagalaiti kayo? Sisihin nyo yung mga supporter nyo na mapanghusga o yung mga tao na inusgahan agad kayo, hindi yung si Sir July. So hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat. At ayun, medyo naguluhan ako dito sa reactor na to. Ewan ko ba bakit may part 2 pa pala siya, oh. No? May part 2 pa pala siya. No? So hindi ko alam bakit nangyayari to. Bakit ang gulo ng kwento niya, no? Ang gulo, no? Kahit siguro kayo naguluhan eh. So maraming salamat at don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. And syempre sa buong Team Biayas, mega love shoutout Team Biyaya, Team Calason, Team Alfonso, mga reactor yan, Team Tribu Ilonggo, yan, Team Bubuli, yan, Team Unity, and Team Butete. Mega love shoutout and peace out. Bye-bye.